Tingnan, open. Ayaw. Yeah! Happy birthday to you. Open. Ito na. Tingnan, open. Ayaw. Happy birthday to you. Happy birthday. Ayan, dahil mahilig kayo sa plants. Ayan! Happy birthday! Meron kayong Shanghai! Kailangan ko lang kasama! Yee! Meron ka, sir! Meron din kayong Ferrero! Binigay ni ate! Sabi ko wala dito, nandito pala. Ayan, hindi lang isa ako din na lang ang Shanghai! Patulong ko yan kay Jose! Ay, nasa yung anak! Yung anak ko hawak! At meron din kayong cake! Binigay ni ate! Thank you sa regalo ah. Ikaw meron din ka rin daw. Ako din, next year. Hindi nawawala, sir, balon! Hindi na, may balon! May balon din kayo, sir, Yes! Wait, sir, meron pang isa! Sir! Tay! Bye! Bye! Kaya pa di paron na eh. Tingin-tingin lang to. Yan, tay! Lahat. Kala ko biro-biro lang. Dito. Picture muna, tatay. 1, 2, smile! Then finally make me do what my mama said. Later that night when I fell asleep, he left $1 under my sheet. Never dreamed that he would be gone from me. If I could steal one final glance, one final step, one final dance with him. Yes! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Isa pa, naman!
Maiyak ako pag ako magbasa. Oh, ipapabasa ko sa isang kapatid. Asan si Kuya? Kuya. Kuya! Kuya. Kuya! O Si, ate! si pastor na lang. Pastor! Pastor! Ika kayo okay na, sir. Malakas. Dito kayo, sir. Kasi pag ako, baka maiyak ako. Yan! Sige, sir. Yan, go, go, go! Baliktad lang. Yan. Dear Daddy, Oo. have a wonderful and blessed birthday to you. Ang wish namin sa iyo ay always in good health and have more birthdays to come. We thank you sa lahat ng sacrifices nyo sa amin. Hindi man kami showy sa pagmamahal namin sa inyo, pero the bottom of our hearts, we love you. We love you. We are thankful kasi God gave us a parent who are always loving and caring. Kung hindi po sa inyong mga sakripisyo, wala kami ngayon sa anong meron kami ngayon. Now, this is the time na pagsilbihan na namin kayo. May God continue to shower us abundantly and more birthdays to celebrate with us with your grandchildren. Enjoy your special day, Daddy. We can't celebrate your birthday today, but in God's perfect time, we celebrate together. Sana nagustuhan mo ang aming simpleng pa-surprise sa'yo. Happy 67th birthday, Daddy. We love and we miss you so much. Gustong gusto. From your loving wife, children, and grandchildren. Ako yata ata kayo nabuto. Panyo mo. Tatay, ano po ang masasabi niyo kay ma'am? Ma'am, ay, at sa inyong anak na Sir Clifford, at sa inyong loving wife. Sinurpresa ako nung anak ko. Kaya pala tumawag na naman kanina. Inaano ako ng birthday ko, pati si Mrs. Opo, Kasi nasa Canada si Mrs. opo. Nandun yung isang anak ko. Si Sir Clifford Oh, sa and katat- family. Tatlong ako. Opo, Ito naman, pangalawa, nasa Tarlac yan. opo. Na-assign kasi sa Tingay ng San Polisya. In behalf of Edmonton's Flower Shop and Partiness, thank you Ma'am Amy, sa inyong mother na si Ma'am Lolita, sa Sir Clifford and family. Thank you.